Napakaraming beses na tayong binigo ng pag-ibig sa iba't ibang anyo, sa iba't ibang pagkakataon, mula noon hanggang ngayon, at marahil bukas. Kung paano ka sinosorpresa ng pag-ibig sa kanyang pagdating, ay ganun ka rin niya kayang iwan, biglaan. Kung minsan, dahan-dahan, lumilisan ng hindi namamalayan, isang araw nariyan, at isang araw, hindi na mababalikan. Ganito tayong iniiwan ng pag-ibig. Kung bakit? Maraming dahilan. Marahil timog at norte ang inyong pagitan. O di kaya'y isang serye na ang hindi nyo pagkakaintindihan. Marahil magkalayo na ang inyong paglago. Marahil pagsuko. Ganito tayong iniiwan ng pag-ibig. Maraming tanong, tulala, balisa, bilanggo sa isang kabanata. Dati-rati, langit ang daigdig sa tuwing ikay kinikilig sa kanyang mga titig. Ngunit itong mundo'y inaabandon na rin ang ligaya, binabalot ng ligalig. Dati-rati, tumutugtog at tumaawit ang mga anghel sa paligid sa tuwing naririnig mo ang kanyang tinig. Araw-araw, may bagong himig. Ngunit ang mga anghel, nauubusan din ng iaalay na musika. Tulad niya, napagod nang ipagpatuloy pa ang kanta. Dati-rati, pahingahan mong kay tagal ang kanyang mga bisig, nakalaunay ng alay rin sa bigat, isang uri ng pagkapagal na kahit ang pinakamalakas mong paggabig ay hindi magiging sapat. Dati-rati, kay bilis mawala ng lamig sa tuwing kay kanyang kinukumutan ng mga yakap. Subalit ngayon, maibalik lamang ang init ay pati lamig iyon ang hinahanap. Ganito tayong pinaglalaruan ng pag-ibig. Pinaghihiwalay ang mga kamay na minsan niyang pinagtagpo. Iiwan ka sa iyong silid. Tolero, hindi kumikibo. Hindi na ito ang dati mong anyo. Ilang gabi ka nang hindi makatulog. Hindi ka nakilala ng iyong kama. Ilang gabi ka nang binibisita ng mga multo at makulimlim na sa labas ng iyong kwarto. Hindi mo alam kung saan nanggagaling ang kulog. Marahil dito. Marahil dito o sa loob ng iyong sentido, ilang gabi ka nang hindi makatulog. Hindi ka nakilala ng iyong kama, ilang gabi ka nang binibisita ng mga multo, susubukan mong bumalik sa pagkakahiga. Hihintayin ang pag-alis ng mga bisita. Magtataka kung bakit umaabot ang ambon sa iyong pisngi. Kahit na ang bintana ay nakasara, hindi ka nakilala ng iyong kama. Ilang gabi ka nang hindi makatulog at araw-araw pa ring pagsubok ang bumangon sa umaga ng may mabigat na mga paa. Araw-araw na parusa ang gumising nakasama na lamang ang kanyang mga alaala. Ganito tayong sinasamahan ng pag-ibig. Wasak, durog, pirapiraso. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, maniwala ka, darating ang araw na buburahin mo rin sa iyong galeriya ang inyong mga litrato. Susundan ito ng isang malalim na buntong hininga. Palalayain ang pag-ibig kung hindi nito nais manatili. Palalayain ang pag-ibig kung hindi nito nais manatili balang araw. Hindi ka na mananahan pang muli sa mga bakasakali. Siguro ganun lang talaga ang pag-ibig. Kung minsan naliligaw, marahil maling tahanan ang kanyang napuntahan. Kung minsan sinasadya tayong saktan. Ngunit asahan mong nariyan pa rin siya, ang pag-ibig sa iyong paghilom, pagmamasdan ng iyong unti-unting pagbuo sa iyong sarili. Ipakikilalang muli sa iyo ang iyong kama. May bagong darating at makikilala. Hindi yung tulad ng dati, tiyak yun. At habang wala pa siya, mahalin mo ang iyong sarili. Sulitin mo itong ngayon. Paulit-ulit man tayong biguin ng pag-ibig, palagi itong may kapalit na sorpresa. Maniwala ka, karapat-dapat kang ibigin, mahalin, at higit pa.